Hello mga kalakayers, what's up? At magandang hapon. Ngayon po, papakita ko po sa inyo yung ibibigay po namin, sa Lakay Daniel Diponso Stars Blessing. Tama ba? Ayan. At ito ang mga hinanda namin. Ayan, binubuhat ni Ate Bing. Okay? Pabuhat naman isa, ate. Yan, bubuksan ni Ate Bing. Ay, ito na po yung mga stars nyo, mga kalakayers. Tapos may ham. May ham pa. Tsaka meron pa sa loob na. Wow. Dito ka sa likod? Yan na siguro. Oo, para ikaw magbibideo. Ayan. Pa sila. Oo, may ganyan pa sila. So, madami tayong mapapasaya. Excited po ako. Yan. Ikaw, Ate Bing, excited ka ba mabibigay? Yes! Yan, mga kalakayers. Salamat po. Salamat sa mga lahat po mga nagbigay ng stars. Dahil po sa inyo, madami po tayo mapapasaya. Thank you mga kalakayers. Bye! Daniel Diponso, tumira sa tabi! Patay! There's a steal! Daniel Diponso scores! Danny I for the win! Yes! Oh, yeah! Danny I for the win! Oh, nag-subscribe na ba kayo sa YouTube channel ko? Official Daniel Diponso, IG, Official Danny I, sa Facebook, Lakay Daniel Diponso. Ano pa inantay nyo? Inya pa yung oran nyo. Let's get it on! Hello mga kalakayers, sa lahat po ng mga nag-bless sa akin tumulong. Gusto ko lang po ipakita kung ano po nilalaman po ng isang bag na ibibigay natin po sa isang pamilya na mabibless po natin ngayong hapon. Para makita nyo, para magkaroon po kayo ng idea. Yan, ito yun. Ipakita natin. So yan, ito na yung isa. Yan, spaghetti. O yun. Sauce yung isa, no? Spaghetti and sauce. Spaghetti sauce. Macaroni. Wow, ang dami niyan. Ito. Corn beef madami. Corn beef na madami. Ang spaghetti talaga. Cheese. Yan. May Alaska pa. Alaska talaga. Yan. Alaska. 45 choco. Tapos may ganito, hindi ko pwede maipakita yung brand. Yan, mayroon pa isa doon. Ganito din. Mayroon din. Tapos may ham. May ham. May ham sila. Ayan. Tsaka yung sa mga bata. Yung sa mga bata. Yan. Saya-saya. Tapos ate, patingin nga yung kartulina na ginawa nyo. Anong nakalagay dyan? Ayan. So kunwari, si Ate Bing yung binigyan natin ng pamilya, ayan, hawak-hawak po nila yan para may pakita namin galing sa kanila na papasalamatan lahat yung mga nagbigay. Yan. And yun, maraming salamat po sa inyong lahat. Kuya. Magamit yung ato ito ng 24 ka na ganap Christmas. Ako muna. Sabi ka. Sponsor dati ng basketball player. Ay, habang nagpa-uwi. Ha? Sabi mo yung basketball dati? Opo, pag-uyan ka. Okay. Ayos ka. Sige ha? Hindi ko pinasure mo pag isa. Ayos ka. Sige ka pa rin. Sige na. Ang ganda ng bahay nila, malapit sa ilog. Okay, enjoy nyo ha. Ingat! Enjoy ha. Enjoy. Okay. Ay, anong bigat pa Walang maganda ito. Ikang kaitipan eh. Ano pa ka? Hi! Merry Christmas! May anak ka po? Wala nga anak. Bali, amat po yung anak ko, tapos isang babae, hindi ko makalatat. Ayan, lahat. Hindi, makita isa ka lang siya dyan. Okay. Muna. Nakapi ka? Ano matawin mo dito? Among ni Daniel Diponso. Oh, ito mo. Siya ka dyan. Siya ka dyan. Okay. Nagpasalamat ka. Magyaman na ka na kayo. Ako na. Ay kalakayers, pigsaam. Agyaman, Ilocano na ganyan kagi ito.
Yaman na talat. Yaman na. Ate, kuya. Mga kalakayers, pang-apat na? Pang-apat. Pang-apat na bag. Ngayon pala, kaya kami naghahanap talaga kami kung sino yung deserving. Okay? Timawag ka no, mga dati order mo eh. Hey, order ka no. About, nag-order kayo yun? Nagamo kami pa di Manila. Hey. Ano po, Daniel Diponso. Ay, nako. Happy Christmas. Ay, ate, hello. Ay, kapsat ato. Dito na eh. Hindi naman eh. Ay, dito na eh. Dito. Manood anak mo? Bata sa... Upat. Okay, pagpasensyaan nyo ate itad min kanyayo Ay, dyan mo ate niyo. Ato, ikwen. Dati hamon na. Pang Christmas, then pang New Year, makamukan. Yan pa ate nagit yung anak mo. Daw, ate lang gawa makita. Clinton, di kawayan yaw. Inem. Taga ano kayo amuyo ni atong Ildefonso? Tagang Malasi. Ano lang, Pabuluan? Kapkasinsin ko ito. Amudak, kay Daniel Ildefonso. Ato pati basit na kuha, ikad niya po kanya, baga niya po kahit ganda kayo. Nagaduha ko Sobra-sobra no, pang Christmas yung pang New Year yun. Sabi, tanak kayo lang silang para na pang. Igaman na kayo, ate. Kalendaryo, ang kalendaryo. Ano yung abad ng kalendaryo? Ham na lang. Oo, ate yung mata ha. Ate niya. Hamon. Hamon! Hamon! Merry Christmas kanyayo. Yung dati spaghetti, kagat mo. Ang payan to. Fruit salad. Fruit salad. Anak ko eh. Kaya ko lang picturean natin tayo makita tayo. May mga tumulong. Mga tumulong. Picture kayo. Ayun ilang niya. Kitaan tayo ito balay ni Mana. Kawawa. Tapos mayroon pa kasama matanda. Kita niyo, umanayak ni. Apo, naibag na kadeyo. Di, ano yun? Ano kasi yun? Okay. Pakakanyang ni. Ubing. Okay? Then, dati hamon. Hamon yung pagtukaan nyo ito natin yung Pasko, ha? Then nato yung groceries. Nato yung groceries, basit. Kailangan pagtukaan nyo. Pasensya kayo na. 1, 2, 3. Hello mga kalakayers, good morning. Ngayon po ang aming pangalawang ride in second day din na pamimigay. So ngayon, hindi mo yung una kami mamimigay. Ang gagawin namin ni Sammy is kumbaga sa basketball, mag-scout muna kami para mas madali yung trabaho namin. Mahirap kasi yung dala-dala na namin. So ngayon, mag-scout kami dito sa mga malapit na baryo dito. Try din namin pumunta ng Malacity. Yan. May papunta ngayon sa Santa Barbara. Okay? Para hindi lang po lahat dito malapit sa amin. Okay? Maghahanap po kami ni Sammy. Ano? Naimbag na bigat ka na kayo amin mga kalakayers. Yan, naimbag na bigat ka na sa inyo daw lahat. Okay? So maghahanap kami ngayon ni Sammy. Hello kalakayers! Day 2. Yes. Day 2 po. Hindi natapos eh. Hindi po natapos yung day 1. And Tara. kanina yung bumaliktad po kami. Nag-ikot ka. Ikot po kami kanina. So ngayon, distribution na lang po. Yes. Alam mo na. Alam ko na kung saan, alam na ni Sammy kung saan. Uy, si Kuya Mario, ang ganda. Sa likod, si Kuya Mario, pag nalaglag. Hello, si Kuya Mario. Papakita na namin kung saan kami nalaglag ni Sam. Gusto ka pa daw sumakay, Sam? Nasa kayo pa yan si Sam. Hello. Kapsat! Sige ka! Balay mo dito, oy! Balay mo! Mamamas ko kami! Magdadas mo pang Christmas. Ano to eh? Ram! Dumakatap si Pamasko. Pwede bang mamas ko? Kambing? Dito balay mo ha, dito balay mo.
Tingnan mo na rin. Init na bigyan mo tayo, sir. Ha? Bigyan kasi pala yung bubo-bubo. Wait, sir. May ganito guys. Pagkakadwa kayo mo dyan, di ba? Wait, yan tinanong ko kung wala tayo. Tinanong ko kung wala tayo, kung ano yung pagsasama-sama. Pagsasaluhan. Pagsasaluhan. Wala nga sir kasi ano, anak ko nagkakatawa. Saan? Ngayon, nag-lockdown ngayon. Pero alam mo manang, siguro, manang, hanang kami agbayag. Kahit ko lang mga katungtong. Di ba kanina? Hindi naman kami dapat yung may ditunag eh. Nagdamagak lang dyan na dati balay. So tinarami ko tapos bigbigat, tagmotor kami di anak ko. Dati makita. Never ko. Plano mo may dito eh. Hindi nila, dati tatawag. So itong di war. Main road. Sinamag ko na dapat ibalbalay dito eh. Kasi kastoy. Nanada, dapat dyan. So ay munag kami dito eh. Siguro pagayatan niya po Diyos. Sikatikan mi. Di ba? So ato yun, dati pagpagkakantay nga awan ti pagsasangwan nyo, dati baga ni Apo siguro yung kakarahan mo, di ba? So dati pagsasangwan yun to no, 24 ang gana 31. 31. Medyo Noche buena, medianoche. Kanya po ha, dahil kada kararag mo, kada si Mangpot nga blessing. Sige, kumusta anak talaga dyan, anak mo ha? God bless you. Para kanya. Okay? God bless you. Salamat sir, madam. God bless! God bless, kuya! Mga kalakayers yun, nakaisa na po kami. So, 19 na lang. Ilan na lang? 19. 19 na lang. So, maghahanap po kami. Hindi, yung matitira, mag-iiwan ako isa doon para doon sa Malasin. May pagbibigyan ako doon. May Hindi pagbibigyan. mag-iwan ka rin ng mga 5. Yes, mga 5. Along the road. So, yun. Sarap. Sarap lang po. Halos mangiyak-ngiyak si ate. Eh, na-lockdown yung anak niya. Eh, wala silang pag-salusaluhan, sinabi ko. Hello, Manang. Hello. Baga ni Apo, mamalak dito eh. Tanong congratulations kakakanyayo. Salamat. Tanong dati, balong eh, bagay natin. Tanong dati pagsasanguan yung tanong New Year at Christmas to New Year. Okay? Ilan anak niya? Okay. So, 4, 3. Ito sa kanila to. Yan. Yung wala daw yung magulang. Ay, okay. Ito na lang, tama. Oo, tama. Yes! Para marami silang pagkain. Okay? Ganito ate, may hamon, may pang spaghetti, may mga gatas, corned beef. Dito sa saluhan kayo. Okay? Mas tatadamdo mo! Ayan. Dito ka. Okay. Okay, dadaan. Ito, bahay ni Manang. Oo. Hindi na ako upo, Manang. Madami pa akong pupuntahan. Gusto ko lang makapagbigay lang. Oo. Ito. Dahil tinawag mo kami, siguro para sa'yo talaga yung sa para kanyang siguro ate may sana talaga. Manang, pasensya ka na ganin ako makakuha. Ayan. Kasi kailangan. Gusto eh. Ganin, sa'yo to. Oo. Salamat mga kalakayers! Halika na, oy! Oh, anak, sa'yo to. Hawakan mo yan. Salamat mga kalakayers! Yay! Sige ko. Bigyan ng pwede sa tao. Ilang families? Yung tig-isa na lang. Dito po sa akin, sir. Magkaano-ano kayo? Salamat kayo! Lazada. Umorder ka ba? Ha? Pasalamat ka. Magkano ba delivery charge? May delivery charge ba? Nagsha-shopee ka? Ah, wala palang app. Eh, paano ka naka-order? Ah?
Joke yata yun na. Nakamuji nagpa-deliver na. Diba? Oo nga, layo-layo, Maynila pa yan. Janet. Oh, sino yun? Ha? Janet Rodriguez siya yun. Oo nga, Janet Rodriguez nakalagay. Janet po yun. Yan, picture. Ah, sige. 2, 3. Salamat ka ba kayo? Yeah! Mamamas ko kami. Baka may pagkalukaluan kayo sa Christmas. Nalipas niya magkaanan. Ano naman, Mr. Bernard? Hamon! Diba? O, dito yun. Magkasama kayo? Anong trabaho? Oh, anong trabaho mo, brother? Okay. Ano ko sa Facebook. kay Daniel Diponso. Daniel Diponso. Follow niyo po. Naga po kami di Manila Kapsat. Daka na si order mo. Daka na. Umorder ka daw sa Shopee. Order tayo siya. Joke lang. Ano lang kaya? Pakaganda niya po ang kanila yung tagal. Number 2. May pasto ha. Kasi mamasukan niya. Kaya para sa kanila dapat siya sa lagay pa po. Ang pipili kami ng mga 40 na yan na bibigyan na namin ng 40. Eto, bibigyan ko dahil Diponso. Okay? Diba? Kapitán Diponso. Kapitán Diponso. Kaya kita na kayo ito. Kita Daniel Diponso sa YouTube. Yung mga tayo-YouTube ang ano, yung ako ng kuya, papasalamatan lang namin sa lahat ko naman nagbigay ng stars. Nag-donate. Lahat na nagbigay ng stars, nakalipot ko ako ng $1,000. Bangsa na siya yan. Mula kahapon, mapagsapunan. Salamat mga kalakayers! Hello mga kalakayers, kasama ko si Sam. And ano ngayon, pang ilang araw natin ngayon na? 24. No, pang third day. Pang third day sa pamimigay namin. So may mga natitira pa, ilan kuya? Mga 6, 7, 8, 12 pa. O, 12 pa pala. Pang 13 kasama yung pula na bisikleta. Pamimigay daw ni Kuya Mario yung bisikleta niya. Yan. Hindi. Sasakay namin si Kuya Mario dahil pupunta kami doon sa area nila dyan sa taas. Yung may inano kami doon, may binibigyan ako dati doon. So doon kami pupunta. So doon ko na ipapaubos itong Christmas. Yan, blessing. Hello mga brother. Hello mga kalakayer. And what's up mga kalakayer? Magandang hapon mga kalakayer. Wala po kami. Dito na po kami sa highway po namin sa naka-main road po namin. At aakyat po kami ng konting akyatan. Mamaya, Pasko na. Mamaya, Pasko na. Ihahatid natin yung pamasko nila para may pagsasaluhan. Yun ang magandang Diba? word. Siguro mas tuwan-tuwa sila mamaya, no? Kasi wala, sa kanila parang matutulog na lang Oo. sila eh, no? Pero ngayon, may pagsasaluhan sila. Yes, yun ang magandang gagawin natin para mapasaya natin ang ibang kababayan natin na hindi masyadong nagdiriwang ng Kapaskuhan dahil wala silang kakayahan bumili ng mga Merry Christmas. ng mga gamit o pagkain para pagsalo-saluhan nila. Hindi tayo naman gusto natin maging blessing sa kanila. Dahil nagawa natin yon, dahil kayo sa lahat ng mga nagbigay po ng stars, papasalamatan ko kayo ulit. Welcome to Barangay Boso Boso. Yan, puso-puso na oh. Boso Boso. Hanap tayo. Sa isang pamilya kwento mo.
Yung isang pamilya po, doon na pupuntahan ko, wala na po sila doon. Parang na-demolish na po yung bahay doon sa ilalim. Sa gilid po naman. Barangay Boso-Doso. Nato tayo dito. Ano kayo? May na-tsempohan tayo, si Kuya. Mukhang pinano tayo dito ng Panginoon para makilala natin at mag-bless natin. Kuya, pakita mo yung Pakita natin. Kuya, maganda ba yan? Saan mo kinuha yan? sa bundok. Ilang ano yan? Ilang, ang tawag doon? Puso? 3. Tapos ilang ganon, yung saging? Oo. 4 na buwig. Sa isang buwig, ilan ng piling? Okay. Hindi kasi nakilata ko kung nadaanan ko po siya. So kanina mo ba tinitinda yan? Walang bumibili. Kasi, hindi na nila kailangan yun. So sana So dapat kuya, pauwi ka na. Ah. yung lalaga mo. Nakita ko si brother kanina. Nagtanong po ako kung taga saan siya, sabi niya taga dito siya. Yung tinatanong ko kung may pamilya, sabi niya may pamilya, pero umalis. So, ayun. Ay, tinitinda niya, 150. Ano laman? Yan. Piling. Piling Saba tsaka puso. Ani mo yan, ani mo. Sa lupa nyo naman yan. Kaibigan. Aba, ang galing. Oh, shout out sa kaibigan niya. Ano po paano mo? Francis. Oh, shout out sa kaibigan niya, Francis. Oo, binigay sa kanya. Buti kang kaibigan. So, ito. Ano magawin natin dito? Bilin mo na lang, tapos sasabay ka uli palabas? Bibili kang bigas ba? O uuwi ka na? May bibigay naman kaming grocery sa'yo. Tapos babayaran ko na to. Baka pwedeng bukas ka na naman mamili para makapagpahinga ka na. Oo. Diba? May uwi ka naman eh. May paghahaluan, paghahaluan na kayo ng food na tatay. Family mo. Ngayon, itong abukod ka na. Okay? Si nanay tsaka si tatay dyan. Ay, patay na si nanay. Kapatid mo. Sino kasama mo dito? Ikaw lang. I-share mo na lang. Ikaw lang andito. So, ikaw lang andito. Medyo magamit na nito. Diba? Ay, tama, oo. Pang ano niya rin. Kanina ka. So, ilang araw. Yan, then, mamaya, Bayaran mo na yan para maka-ano na siya. May bata kayo doon? Wala. Walang bata. Paano yung bahay mo? Hindi nga. Lupa ng tito mo. $150, diba? So, $150, gawin na natin. No? Oo. Dahil $150. Oh, kaya nga ba natin Magdasal. Kasi, marahil, hindi ko alam kung nagdadasal ka o hindi. Baka dininig ka ng Diyos, di ba? Madaanan ka namin. Oo. Madaanan ka namin ulit. O baka may mga ibang tao na makakadaan sa'yo. Dadasal ka lagi, kuya, ha? Oo. Basta huwag kang manlalamang, huwag kang makakaisip ng masamang bagay. Ano nga lang eh, gusto mo gan. Kung akala ko ikaw lang, bibigyan kita ng trabaho sa Pangasinan. Sa farm ko doon. May mga manok na doon. Sa kasakahan, taniman. Kung buhay mo lang, ano mo? Then pag okay ka na, baka pwede tayo. Tawagan sila ang pamilya mo. Para isama mo pamilya mo. Sure ka, ha? Kasi mahirap eh, wala kang minsan makain eh. Gagawa ka pa ng
At least yung kahit pagkain mo man lang. Mag-ano agad tayo ng baka doon, okay na. Kambing. Pati tayo sa kita. Kambing. Italing ka ng mga... Kuya, may number ka? Ala, paano ka makukontak? Oo. Tago mo kung kailangan kung gusto mo. Kasi may ballpen ka, kuya. Tsaka papel. Bigay So na. yan mga kalakayan. Sityo sa Kaponyo. Barangay San Jose. Antipolo. Rizal. Sabi nila pinya. Mami, wala nang madaan niya. Pinyahan daw, pero wala nang pinya. Ayan. Okay. Salamat sa inyo mga kalakayers. Sa inyo mo lang. Salamat sa inyo mga kalakayers. Pasalamat lang tayo. Okay. Okay, ate. Merry Christmas. Oh, anak, sa'yo to. Sa'yo to. Pa-Christmas. Kaya lang mabigat. Meron pa kayong pang spaghetti tsaka pang leche buena. And pang ano na po to, ano yun? Nagdadasal ho ba kayo? Dapat lagi magdadasal ah. Mga kalakayers. Kalakayers. Sa lahat po ng mga tumulong, maraming salamat. Maraming salamat po. Sa lahat po ng mga nagbigay ng stars. Nagbigay ng Stars. Salamat and God bless. Yay! Merry Christmas! So, lagi po tayo magdasal. Yes. Ay, born again! Kami din po. At ako kami po naniniwala ito dyan po hindi po tulog. Gusto mo yan? Mag-akal kayo mabuti, ha? Alagaan mo si lolo't lola ha. Enjoy po kayo. Pasensya na po kayo. Mabigat, tay. Ay, tatay, wala akong binubuhat ngayon. May bubuhat. God bless po. Okay. Merry Christmas! O mga kalakayers ngayon, iba naman ang i-bless natin kahit papaano pang Noche Buena. Ito, kanina nadaanan ko to, papunta po kami sa Buso-Buso. Nakita ko po si Tatay Buwa sa doon, nagpupukpok. Oh, may nagpupukpok kanina eh. So sabi ko, dadaanan ko yan pagbalik. Tatay mo yun. Yan. Ito. Oh, sila nagmamayari ng bahay ay ang Henderia. Ang itsura ng bahay nila dati katulad doon. Katulad noon, yes. Henderia, bumagsak na dahil binagsakan mo ng ano. Pakita ko ha. Ayan. Ayan po. Yan yung karinderya, Ayan no? ang Henderia. Tapos dito yung tricycle. Asan ba? Tricycle yun, no? Ayan, anak, sige, anuhin mo. Naipit, ano? Ipit. Oh, ito pa. Asa yung isa dito? Ayan. Ayun. Oh, tapos yun yung mahaba. Tapos yung dumagan sa kanila, ayan yung dumagan, ang laki. Haba, oh. Tama. Sabi, no? Ngayon, nadaanan natin si... Anong pangalan niya? Anong pangalan niya? Jansel. Oh, si Jansel. Sa flashlight. So, binalikan ko kasi gusto ko nga dadaanan sa tatay natin dito. I-bless natin ng konting kahit papano yung stars, blessing. Nagpalit sila. Tatay niya kanina, so ngayon siya. Kaya siya dito kasi binabantayan niya yung mga gamit nila. Baka mawala. Baka mawala. Tama, mabait na bata. So ngayon, isang ano po yun, siguro kagustuhan na rin po ni God na bumalik ako dito, hintuan, baka bigyan sila ng kahit pa paano pagsalo-salo ngayon ng Noche Buena. Kasi, kinausap ko siya kanina, sabi niya yan, na hindi sila makawala silang ibang pagsalo-saluhan ngayon, pagkukuha na dahil nga hindi sila nakaka-operate sa kantin nila. Siyempre, kapag may kantin, may kita. Kung walang kantin, walang kita. Saka yung tricycle nila ngayon, yan, nasiga. So wala rin silang kita. So kung ano lang daw yung pagsasaluhan nila ngayon dyan, yun lang ang pagsasyagaan nila. Ngayon, kahit pa paano, mag-bless natin siya. Bibigay mo tayo ng pagsasaluhan nila ng gabi. Na pag-bless na. Ngayon, yun lang, bibigay natin. Dyan na lang tayo. Kunin mo na lang. Kunin ko na lang, tayo naman.
flyover. Tapos inaantok yata galing pala doon. Dalawa yun. Yung giputol yun eh. Oo. Sige, ewan yung papel. Yung papel. Ito. Bata ka pa naman eh. Daily Plus. Ito naman. Yan, dito paano. May mga kasi lahat ng mga nagbibigay ng stress sa akin, hindi ko nito nakapag $1,000 ako. Then, 40. Kumuha ako ng 40 na ganito para pamimigay. Okay. Picture. Tagasan ka? Alam mo, makikita ko ako, pero dito ko ako nakakalakad. Ang layo! Eh paano? Kakain ka? Ano pagkain nyo? Bigay-bigay daw. Uuwi ka na? Ay! Eh paano yung pagkain? Quezon City pa daw? Ano yung Quezon City? Katipunan. Ilalim ng flyover. Paano mo maano yung pamilya mo? Paano yung nakakain? Madaling araw pa. Mga kalakayers, last na. Ito na yung pinakahuli sa lahat. Ito dito, magpasensya nyo nito. Sa anak mo, sa anak mo ha. Ito dito, sa anak mo ha. Uwi ka na dahil